So dito mga boss, dito sa Kisame natin. So magkaiba po sila ng nasilya kung ikukumpara mo dun sa gypsum board. Dito ang ginamit namin dito. Magandang araw po sa inyo lahat mga boss. Welcome back to my channel. Ayan no. So dito po tayo sa Insular Tableria Tarlac. So bibili po tayo ng pulbos. Tapos may utang pa yata tayo rito. Babayaran ko na rin. Tapos mamaya po mga boss, pupunta po tayo sa Mingan, Pangasinan. So i-update po natin yung project doon. So yung project po natin doon, house paint, tapos yung tiles, tapos mga stone cladding. So yun pa yung gagawin natin doon mga boss. Okay, so tara. May bahay siya? Ilang after sir? Pwede. Wala kami po. Ano, casting 20. Oo. Casting ah? Casting. Casting. Tapos may utang ako no. Hulugan ko muna. 5 piso muna ngayon. 8,000. 800. Ay, plus 6. Sir, magkano yung utang ko? Oh. 9,400. 9,400. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bilangin mo muna. Baka mamaya sumobra. 10. Okay. Tara. Okay, so ayan ang nagkakarga na po tayo. So marami pang stock dito mga boss. So ito yung pang casting, yung nilagay nila ginagawa naming cornisa yan. Tapos gypsum board, yung Jeprox, tapos yung Kenop. So yung Boral, binili na po ng Kenop yun. So Kenop po yung isang brand ng gypsum board natin. So may mga smart board din po dito, tapos Hardiplex. So 9mm, 12mm, may 3, may 1/8, may 1/2. Okay, tapos may laminated board din dito, marine board, plyboard. So marami. Metal frame, marami din po, pinolik, metal studs, paring. So mga metal marami rin po rito. So ito yung bodega ng mga board lang ito mga boss. Itong pinunta natin, tsaka mga pulbos. So maganda rito, matibay yung mga materials dito. Gaya ng mga metal paring natin. So mano yan mga boss, makapal. Hindi nyo mayahan tulad dun sa ibang hardware. So tatak po niyan GMAX. GMAX, alam nyo naman kung GMAX ay talagang makapal. Makapal yung paring natin pag GMAX. So yan pa lang yung nakikita kong makapal na klase ng pang ceiling, pang metal frame, itong GMAX mga boss. Tapos meron din tayong panel dito na ceiling panel. Meron din po dyan yung
PVC ceiling PVC laminated. Okay, babalutin na po. So ayun mga boss, 20 casting 8,800. Tapos may utang tayong 600, bali 9,400 po lahat mga boss yung binayaran natin dito. Okay, so tara. Shout out. Shoutout sa pamilya ko. Yun, no? So totally na lang po nila yung karga natin sa likod. Okay, tara na mga boss. So naibaba ko na yung mga pulbos dito mga boss sa bahay. So punta muna naman tayo dun sa Umingan, Pangasinan project. Let's go. Okay, so andito na tayo sa bilihan. Kasama natin si Buddy Dolly dito sa Joseo. Flat latex da Davis. Ilan ko siya? 5 na. 5 Davis. Ayan na si Madam, oh. Shout out. Shout out. Madam, si Boss. Hello, Madam. Yan na. Aji ko gumatag ti Di mga galon, kuya. Wan, tapos Galon timba. timba. Di mga timba. Wan, tapos gumatag ti ruler. Okay, so nakabili na po tayo. Naikarga na rin. Ayun, puro flat latex muna yung binili natin. So tara. Okay, so ito po yung resibo. Yung maliit. Oo. So ito po yung binili natin. So timba yung binili natin mga boss. So 16 liters, 5 na 16 liters na flat latex. So bawat isang po nun 2,380. So bawat isang flat latex. Tapos bumili tayo ng masking tape. So bawat isa po nun 45 pesos. Tapos dalawang tray, 55 pesos po yung bawat isa. Tapos roller brush, 50 pesos po. Tapos yung baby roller 90 pesos ang bawat isa. Tapos tatlong ano ba to? Brush, paint brush pala mga boss. 120 po yung bawat isa. Okay. Ay, hindi pala ano to, ruler pala. Ang dami naman nito, 120. So basta yun na po yun mga boss. Tapos bumili rin tayo ng ano mga boss, ng Choco Brown ng Davis 210. 1 litro lang po yung binili natin. Okay, so ang binayaran po natin dito sa hardware ay 13,085. So yan po lahat yung binayaran natin. So tara. So daan muna tayo dito sa Burgos Panigay Tarlac project mga boss. So madadaanan din naman natin. So kaya dumaan na rin tayo rito. Ay kang kanta na di ano, Nipple Blooded Ilocano. Okay, so andito po tayo sa Umingan, sa Burgos Pangasinan project mga boss. Okay, so ito po yung last na ginawa natin dito. Yung PVC panel. So pintura na lang po ang kulang dito mga boss. Okay, so dito dito naman yung mga kamag-anak ni sir. So nagtapping po uli sila rito. So tapping po sila, tapos gumamit po sila ng ano ba to, steel matting. So ano kasi yan, pure adhesive na po yung gagawin nila dyan. So yung tiles po nila dito 60 by 120 yung kapal, yung haba niya, yung size niya. Tapos ito po yung ginawa natin. So pagkatapos na tayo makapag-tiles dyan, gagawa pa po tayo ng partition dyan. Okay. So nagpipintura na rin po yung mga tropa natin dito mga boss. So inuuna na lang po nila dito sa mga kwarto. So ayan na po mga boss. Okay, so flat lang po yung
pipintura natin dito. So ganun din naman ng mga ibang project natin, pag ceiling flat latex lang. Okay, tapos yung cornisa, yun po yung gloss or semi-gloss. So pati dito sa pader, ang gusto ni sir, matte lang, ayaw din niya ng makintab. So yun din yung ipipintura natin dito. So magbibigay na lang po ako ng brochure para mamili siya kung anong kulay yung ilalagay dito sa loob. So dito ganito rin po yung ginawa nila. Okay na rin dito. Okay. Ayos. Tapos dito sa isang kwarto, yun, nakapagpintura na rin sila rito. So inuna natin yung ceiling, tapos susunod natin yung tiles. Ay, yung ano, yung wall. Tapos doon sa labas, so yun, hindi tayo makakadaan dito. Ayun, pipintura na rin sila. Pipintura na rin po sila dito sa ceiling. So ceiling muna tayo mga boss. Eh pare balay. Ha? Ay yung gayam. Hapde kami so na. Baga na kanyak di ka mo nagapde. Hindi pala pumasok si Paribal mga boss kasi 40 days nung mama niya. Nagpaalam pala sa akin kahapon, nakalimutan ko. Okay, so tara na mga boss. So kukuha sana ako ng down payment para doon sa pintura. So hindi pa yata dumating si Ma'am Jocelyn. So pero may materialis na akong ano dyan, inilagay. So siyempre kulang pa po yun. So papahiram pa natin ng skim kutulian mga boss. So yung ginamit nilang, sige madam, papahiram pa po natin ng skim coat yan. So yung ginamit nilang skim coat dyan, yung Mondo ng Davis. So siyempre pag yun ang ginamit nila sa una, dapat yun na rin gagamitin natin hanggang finish. Kasi hindi maganda kasi yung kakalabasan niya kung ibang skim coat yung magagamit natin, na kung ibahin natin yung brand ng skim coat na gagamitin natin. Okay, so tara, punta tayo dun sa Umingan project. Okay, andito na po tayo. Andito na po tayo sa Umingan project. Ito, pintor. Pabagkat talaga rin. Iyakapan talaga. Okay, skim coat pa lang sila mga boss. So dapat makapili na rin ng kulay si sir para bago natin tanggalin yung mga scaffolding natin dyan na pinturahan na. Pero i-plat na po natin yan mga boss. Ayun kayo. Pababa. Ang darutan. Karugro kita tayo. Sabi yung dumi na ni basta bali mo ate. Papamate angkal. Baba natin yung mga boss, mga pintura. So meron pa rito. Okay. Ito naman yung mga brush naman ito. Brush, roller brush. Okay, nabutan na tayo ng mga buhutan na tayo ng ulan dito sa labas. So mahirap pag magpintura ng ganito nung ulan, baka maglobo. Kala dati brush ito eh. Brush kada ko masking tape. Okay, so umalis sa sandali at bili muna tayo ng materialis na iba. So bili tayo ng epoxy A and B para dun sa mga crack na malalaki mga boss bago natin lagyan ng skim coat. Tapos fiber tape bibilin din po tayo. Tapos sandpaper, yun po yung bibilin natin. Balik tayo mamaya rito. Okay, let's go. Paresibo.
Okay, so ayan o. 120. Okay. 120 po. Nakabili na rin tayo ng epoxy. Okay. So mas malaki yung nabibili natin doon sa Tarlac. So dito maliit lang. Maliit lang itong epoxy rito mga yung fiber tip dito mga boss. So halos apat na ito yung kalaki ng mga boss yung bibili natin doon. So ito 120 samantalang doon sa tableria 120. Apat na katumbas po nito. Yung isang ganito noon, apat po yung katumbas na. Yun, medyo malugulo yata. Basta yun mga boss. So apat po yung katumbas na ganito. So bali apat na ganito po yun. Karami yung 120 dun sa tableria. So bumili na rin tayo ng sanding paper saka epoxy ANB para dun sa pader. So andito na po siya. Ayan o. So 880 ito. So apat yung binili natin, 880. Tapos sanding paper. Ito. Magkano to, Bads? 300 yung 300. 20 pieces yung binili natin, 300 yung binayaran natin. Okay, tara. So mas mura talaga doon sa Tarlac kaysa dito sa Pangasinan. Okay, kain muna tayo mga boss. So dito tayo sa may Balonggaw. Balonggaw to na? Hindi ah. Santa Maria. Ay, Santa Maria pala. Balonggaw pala doon sa kabila. Ayan. So anong oras na ba? Tapsilog tayo. Mag-alas 2 na pala. Alas 2 na. Ayan o, kain po tayo mga boss. Ayan, tapsilog. Tapsilog. Ayan o. So magkano yung tapsilog nila rito? 60. 60. Tingnan natin. Hap. Ayos. Anong pangalan ng tindahan niyo, ma'am? Lusog-lusog po. Lusog-lusog? Busog-lusog. Ay, busog-lusog. Busog-lusog, mga boss. Santa Maria. Santa Maria, mga boss. Santa Maria, Pangasinan. Mga natin doon sa bawo. Hap. $162. Busog tayo ah. Busog-lusog na. Yan kitang dos na ka. 162 po. Bigyan mo siya ng dos. Oh, bigyan ko siya ng sticker. Ay, Ayan ah. 840. 22. Sa YouTube, meron din sa Facebook. Vlogger po kayo? Opo. Ayan na, shout out. Nakablog mo. Sige. Salamat. Okay, so tara. Punta na tayo dun sa site. Okay, dito na tayo mga boss. So andito na mga pinamili natin.
Okay, so dito mga boss. Yeah, okay lang to. So dito, yun na lang po hindi nalagyan ng waterproofing sa bandang taas. So halos nalagyan na po lahat. Tapos nakabili na rin po sila ng tiles. So labor lang po kami dito sa tiles mga boss. Tiles installation lang po kami. So sa kanila po yung materyales. Tapos dito naglilihan na rin po sila. Oops, dami na ako. Okay. So dito mga boss, dito sa kisame natin. So magkaiba po sila ng masilya kung ikukumpara mo dun sa gypsum board. Dito ang ginamit namin dito, boral, premium jointing, tapos stickwell. So yun po yung ginamit namin pag masilya dyan. Tapos yung finish namin, boral na. So dalawang beses po kami nagmasilya rito. So pwede rin epoxy A and B. So pwede rin pong ganun mga boss. Tapos doublehin nyo na ng boral. Pwede rin po ganun. O kaya skim coat. Pwede rin po. Pero kami boral po yung ginagamit namin. Data J5 tipon. Kadali ha. So dito halos natapos na natin yung mga masilya. Pati di kita kanal nata idol. Dapat dati fiber tip nata. Yung kanal na di kita ni. Ata ni. Tapos yung mga crack na ito mga boss, katulad na ito. So gagrinderin natin yan. Tapos lalagyan natin ng epoxy A and B. So marami po kasing crack dito. Katulad na ito. Ayan. So lalagyan natin yan. Bago tayo mag-skim coat. Gaya na ito. So may crack din dito. So medyo malaki-laki po ito. So lagyan ko natin yan ng epoxy. Epoxy A and B. Tingnan nga natin kung tumagos. Hindi naman tumagos. Yung palitada lang. So dito naglilinis na sila. Nagpupunas. Doon sa labas. So dito sa labas mga boss, tapusin na natin ito bago natin ialis yung scaffolding. So dapat mapinis na natin ito. So mag-flat na tayo rito. Tapos tanong natin kung anong kulay ng top coat nito para mapinturan natin bago natin baklasin itong natin dito, mga tungtungan natin. Okay. So pati dun sa gilid minasilyan po natin. So may fiber tip din po yan. So wala na pong kornisa ito. Okay. Oops. So dito may tumutulo. May tumutulo dun sa baba. So nalagyan na daw nila ng waterproofing ito, kaya lang tumutulo pa rin. So may tulo pa rin siya. Ewan ko kung ano dyan. So dun banda po yung tumutulo. Diba? Dahil nga tayo. Dito siguro. Ito yung tumutulong banda siguro. Parang nandito eh. Saan yung tulo? Ditong banda? Doon? Ito siguro. Itong drainage siya. Yung tumutulo rito. Okay. So ito na lang yung hindi pa napairan ng waterproofing. Naku, madulas. Madulas, delikado.
Yung tubig ulan nito mga boss. Pag umulan, umano rito. Yung tawag doon na anggihan ng tubig, kaya nagkakaroon ng tubig dito sa labas. So yung mga CR meron ng tiles. Okay. Ano lang kulang lang. Okay, so tara na mga boss. So pagpiliin ko na lang si sir ng kung ano kulay niya diyan sa labas. Gal. Gatras ka ng gal. Para may finish na po natin yung labas bago natin yung ibang side pa bago tayo lumipat doon sa kabila. So mas maganda sana magpintura na yung talagang mainit yung panahon para hindi lumobo yung natin mga boss, yung pintura. Katulad niya may nababakbak na yung iba. Okay, tara. Okay, dito na po tayo mga boss. Nakauwi na po tayo rito sa bahay. Okay. Hi. What are you doing? Hi. Wow. We Wow. have more paper airplanes. Wow. Paper airplanes go. Jero pati mo yung sounds. Wow, small airplane. Wow, ganda ng niya, pinaglalaroan ninyo Darot, kalilinis namin. Wow, wow, the small airplane is in the roof. Wow. Wala na. It's amazing. Small na lang. Oh, small airplane na lang. Yan. Nakarami na ka ng airplane Okay. Nahanap nila yung gagawa. Ako wala pa eh. Nahanap nila si Gagawa. Ayos, ang galing Okay, so okay na rito sa likod mga boss. Linis na rin daw sila. Tapos dito, so ito yung modular cabinet na pupunta sa Pusorobio project doon kila JR. So nagkakat pa lang po tayo ngayon. So ayan ayan, kinakat natin yung mga board bago tayo mag-aging. So pagkatapos natin mag-cut, mag-aging po tayo. Tapos mag-ano po tayo, mag-assemble na. Okay, so yan lang muna yung vlog for today natin mga boss. So maraming salamat po sa laging nanonood sa ating channel. At maraming salamat din sa mga sumusuporta. Okay, paki-like na rin po itong video natin mga boss bilang suporta sa ating channel. Okay, magandang araw po sa inyo lahat at God bless.